Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang ang Mr. Queen Power Bracelet. So para sa mga naghahanap ng Evil Eye Bracelets, available na po ang dalawang klase ng Evil Eye Bracelet sa ating shop. So meron tayong Selenite Evil Eye at Obsidian Evil Eye Bracelet. So, para sa lang merong protection and cleansing properties. Ang kaibahan nga lang is ang selenite is nagre-recharge rin siya ng mga crystals and semi-precious stones na kasama niya. So, pwedeng isuot nyo to alongside with other bracelets and i-recharge din niya yun. Ayan. And marami rin tayong iba pang mga bracelets dito for protection and also for healing, attraction ng money, love, and prosperity. Ayan. So, lahat po yan nasa aking online shop. Pakicheck nyo na lang po. Lahat ng link ay nasa description. Happy shopping! Libra, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At titignan natin kung ano yung energies na inyong love life ngayong September 2023. This is a general reading. So, maaari kayong makarelate. Maaring hindi. Just take what resonates. Panoorin nyo rin yung sun, moon, rising, and venus ninyo para sa iba pang mensahe. Meron tayong video na nagpapaliwanag tungkol doon. Link on the description. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. If you're interested in private readings, meron tayong promo ngayong September. 25% discount on uh, tarot reading services. So lahat ng information kung paano magbook, nasa description at pinned comment. Pakicheck nyo na lang po. And of course, just a reminder, Libra, you have the power to create your own reality sa so, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. So, tinan natin. Unahin muna natin yung mga single na Libra. Ano energies na mga single na Libra sa so, kanilang love life? Ace of Swords. Six of Coins you are enjoying your your career. Four of coins, focusing on your finances, providing help for your family, your loved ones, your parents. Yung iba sa inyo nagkaroon na kayo ng clarity, no? Na alam niyo kung ano yung goal ninyo. Ten of cups. Three of Coins. You want to fulfill yung happiness ng family mo. Mm -mm. Like your parents, yung mga kapatid mo. It's more on your career and yung mga taong tinutulungan mo. However, yung iba sa inyo, ay parang meron kayong iniiwasan. Oo or parang um, sinasarili na problema. Hmm, ano to? Yung iba, kahit single kayo, tapos um, you are helping your family. Yung iba kasi rito, ano eh, breadwinner. Oo. So, yung inuuna nyo ngayon, yung needs ng family nyo, And yung sa inyo, hindi nyo na muna pinapansin. Pero deep within you, you're sad. Deep within you, niisip nyo, sana meron ding nag para sa inyo. Sana meron ding uh, nag-aalaga sa inyo. Hindi lang kayo yung nag-aalaga sa iba. Mm -mm. Gusto mo magkaroon ka ng stability, ng growth. And some of you, uh, nakukuha nyo yung happiness, fulfillment sa, sa piling ng inyong mga kaibigan. O, oh, 'di ba? Diba? Pinapakita nyo na happily single kayo, but pag kayo na lang mag-isa, dun na pumapasok yung sana meron. <laughs> sana meron, oo. ah uh, okay, yung iba kasi rito, maaring may trauma kayo sa isang relationship na na double ano kayo eh yung tawag diyan na double na double um, pareho kayo ni loko or ni ka ng friend mo tsaka ng ng partner mo so ngayon parang you're still recovering from that Oo, para may ahas kang friend. <laughs> so siyempre, dalawang pain 'yon kasi pain sa partner mo, tapos pain doon sa pinagkatiwalaan mong kaibigan sa ka-partner mo. So, ngayon para may trauma ka na. So, focus ka muna sa money-money. Para naman sa mga in a relationship na Libra, let's see in a relationship na Libra. The lovers. Yung iba ay... Oh, yung iba ay kakasal, oh. Yung maaring, ano, sa fire sign. Aries, Leo, Sag. Or Gemini. Yung iba bagong kasal. In love na in love pa. Pwede rin, ano, Kapareho nyo na, ano, um, air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Hmm? Meron ako nakikita rito na, ano, parang pwedeng merong makigulo sa relationship ninyo. Can be someone na it's either ikaw ay ginos nito or ikaw yun ang ghost sa kanya, pwede tong magre-reach out sa'yo. Medyo guguluhin yung current relationship mo. mhm mm Tapos mako-confuse ka. <laughs> ano ba? Yeah, O, oh, na mo. Speaking of confusion, seven of cups, oh. niisip mo na ngayon, nagde-decide ka na sino pipiliin mo yung current relationship mo o itong person na nagbabalik. Kasi parang nakapag-heal ka na dito sa person na to. Kaya parang madali ka niyang naapektuhan ngayon. I think this person from the past is talagang todong minahal mo tapos nung bumabalik siya, parang doon nabubuhay yung pangarap mo para sa inyo nung time na kayo pa. Pero for some reasons, hindi kayo nag-continue. And ngayon, na meron ka ng bago, oh my God, bumabalik. So, ngayon, kina-question mo yung sarili mo. Saan ka magiging masaya? Ay, nakakaloka. ba diba? Naku. Kaya kailangan mo maging mentally strong. Boundaries and hurt. Oh, merami kang options. Meron kang current relationship. Meron din sa past. ini iniiwasan mo pero gusto mo. pwede mm. <laughs> Pwedeng ikaw to the person that you're dealing with. Very persistent to. Parang hinahabol ka niya na lalo na kung hindi ka pa kasal. Oh my God. Oh. Siguro tong person na to, nalaman na ikakasal ka na or you are in a stable relationship with someone. Tapos, gusto niyang bumalik. Oh my God. Can be a twin flame connection. Soulmate connection. Nakakaloka. Gusto niyang bumalik. Ay, ewan ko kung maganda ba yung yung intention ng person na to sa'yo. Parang guguluhin ka niya eh. Guguluhin niya yung isip mo. Maganda ba yung intention? Alam mo, ipag-isipan mo, no? Itong person from the past na nagbabalik, kung maganda yung intention niya. Kasi mahirap naman na i-ditch mo tong current relationship mo para dito sa bumabalik. Oh, nang gaslight. Hmm. Alam mo, parang pinapalabas nito na siya yung, ikaw yung may kasalanan, kaya kayo nagkahiwalay nung past. Ako, binibigyan ka ng mga ano, nakakatunaw na phrases. Mm-mm. Ah, uh, nasa sa'yo ko magpapadala ka dito, ha? Wild side. Ooh, <laughs> okay. Wearing a mask. Nako. Uh, yeah. Medyo maging maingat na lang kayo, Libra, ha? Sa pagbabalik nitong person from the past na pwedeng nang-ghost sa inyo o kaya ginoast nyo. Kasi pwedeng meron tong hindi magandang intention sa inyo. Gusto lang niyang guluhin yung current situation ninyo sa inyong relationship, yung bago nyo. mm, -mm. Practice compassion, see things from a fresh perspective. So, itong compassion nito, yung pag-compassion, pagmamahal sa isang tao na nagpapahalaga sa'yo. So, kung yung current relationship mo is okay naman siya, di ba? Inaalagaan ka, inaasikaso ka, wala naman siyang ginagawang masama sa'yo. And then, merong person from the past na nagbabalik. Sinong pipiliin mo, di ba? So, pag-isipan mong maigi yan. Okay? So, that is your reading, Libra. Kung gusto nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe, para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Libra. See you again.